Ayan guys, titignan namin kung anong lahi ng babae ba o lalaki yung dog namin. Ayan, wala yung mami nila. May pagka-black pala to. Tapos yung iba may pagka-brown. Ayan guys, ang cute to. May pagka-brown yung ganito niya. Cute, ang cute to. Ano to? Ah, ito ay lalaki. Ito lalaki to. Lalaki. Wait lang, Jared, titignan natin lalaki to. Oo, lalaki to. Isa, yung lalaki. Tignan naman natin to. Ano ka? Babae ka ba? Lalaki ka? Ano ka? Ay, babae to. Ito. Babae ito. Ito. Ayan, titignan natin isang black. Ito. Wait lang. Ay, Jared, wait. Taba. Ang taba. Loko ka talaga. Tignan naman natin Ang to. taba, ang bigat. Ang ba? Huwag ka maingay. Ito naman. Ito, lalaki din. Ito. Ito. Ito, babae rin. Hindi ka naman marunong magtingin. Babasa ako. Sige dyan. Ito, lalaki din. Ito. Ito dito. Babae yan. Ito dito. Lahat. Ang dali. Ito, really cute. Ang likot naman eh. Ang dali. Titignan ko. Hindi ko makita. Ano ba yan? Hindi ko makita kung ano siya. Ah, lalaki din to. Isa lang ang babae. Isa lang ang babae. Yan lang babae, anak yan. One lang yung babae. Ito po yung babae. Ito, yung apat lalaki. Pero magkamukha sila. Magkamukha yung kulay ng ito. Ito, magkamukha yung kulay nitong dalawa. Wag na. Dali na. Babae to. Ito, lalaki. 4 yung lalaki. Lalaki yung 4.